May ito. Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Bagong Bayan, Daraga Albay, na kung saan ay binisita natin ang matagal ng manggagamot. Alam mo, ito nung maliit pa ako hanggang sa mag-asawa ako, nung nagdalaga ako, mag-asawa ako, maraming tulong ang naibigay niya sa akin. Kaya nandito ako para bisitahin siya. Para ito naman yung way, wala man akong pera, ito yung way na para matulungan natin si Paijani. Siya po ang dakilang manggagamot dito po sa Bagong Bayan, Daraga Albay. Ito po ang kasalukuyang nag-aalaga sa kanya. Hindi niya po ito kaano-ano, pero kapitbahay po namin dito na matagal na dito sa Taytayan, Bagong Bayan, Daraga Albay. May ampun sila kasi hindi sila nagkakaanak. Ang ampun nila, dalawa. Ngayon may kanya-kanyang asawa na. Ngayon mag-isa siyang tumataguyod sa buhay at nandito lang siya, wala siyang kasama sa loob ng bahay. At ito po ang butihing kapitbahay na nagmamalasakit sa kanya, nagpapalit ng diapers, nagpapakain, binibisita siya, pinapaliguan. Kaya nakakaantig, damdamin naman na ito, meron pa tayong kapitbahay na nag-aasikaso sa kanya. Ati Paset. Paset. Ate Pasita. O Siya nga si palang Paset. alimutan ko, sorry. Paset. Ang pangalan niya po si Ate Pasita. Ate Pasita, ilang taon na po kayong nag-aalaga kay Paijani? Tagalog mo na lang, 6 na buwan. So, kumusta naman po yung mga inampun niya? Na binibisita po ba siya? Inalagaan po ba siya? Pagkabuhat niya ang nagpamaw. Ayun, pinupuntahan daw pagka umaga, pinapakain naman daw ng almusalan. So ayan. Sino nagpapaligo sa kanya? Yung ano ba, yung ampon niya na si Lito or kaya sino ba yung isa? Jumar. Si Jomar. Pinapaliguan ba siya? Hindi. Ayan. Yun ang masaklap. Naman na yung mga ampon natin, pinalaki natin ng maayos, okay naman, pero hindi siya kayang paliguan. So, ito yung kapitbahay natin, si Ate Pasita. Dito na kami talaga lumaki. Nung nag-asawa ako, umalis na ako dito. So, siya na po yung namin, kapitbahay na kainuman dati ni Mama, yung pagka may okasyon, daldala namin. Ayan, siya po yung nagbigay ng pagmamalasakit dito po kay Paijani. Ayan po. Si Paijani, ang edad po ni Paijani ilan Pero taon na. na? Pero ka na siya dyan eh. 83. Ah? 83. Ayan, ang edad niya po ay 83. Paijani, kung hihingi ka po, Paijani, kung hihingi ka ng tulong, Paijani, sa mga nanonood, ano po ang gustong tulong na gusto mo? Ano po? Amo. Anong gusto mong tulong na may ibigay sa'yo? Ako. Bahala na sila. Bahala na sila. Ayan po. Ako, magdodonate ako Pampers. Ayan. Ayan po. Sabi po ni Paijani, bahala na daw po kayo kung ano po yung i-donate niya. Pero nakikita ko po, kailangan niya po ng Pampers, kailangan niya po ng gatas, kailangan po niya ng pambili ng gamot kasi po ang bumibili pa na itong gamot ay yung nag-aalaga po na kapitbahay natin hindi naman niya kaano-ano, hindi niya kadugo kundi kapitbahay lang po. So ayan, ako naantig ako, gusto kong tumulong pero ito lang po yung paraan ko kasi isa lang din naman akong single mom. Ito yung mga paraan ko para tumulong. Kaya nandito po kami para bisitahin siya. Dahil nakita namin yung kalagayan niya at nabalitaan namin na siya na lang po ang mag-isa rito at wala na po yung mga ampun niya. May kanya-kanya na pong pamilya. Bumibisita pa naman pero si Jomar po, madalas pa bang bumisita rito? Yun, si Jomar, hindi na po bumibisita sa kanya. Yun po yung bunsong naampun niya. At yung panganay na lang po, na nakapag-asawa rin, yung nung bumibisita sa kanya para minsan pakainin siya ng almusal. Tuwing umaga lang siya, no? Ikaw Ate Pasita, ilan taon?